So, yung i-discuss muna natin si RevSeller na tool or Profit Calculator kung paano tayo mag-set up na or mag-config ng information para sa pag-export natin ng mga data. Okay. Nga pala, ito yung RevSeller. Naalala niyo sa topic natin about sa RevSeller Profit Calculator tool. So, ito yun. So, yung i-discuss natin ngayon is paano mag-set up ng config or mag-config ng export data. Okay? So, click mo lang to, itong parang settings na logo. Then, once maklik mo yan, mariredirect ka dito. Okay? So, first, before ka mag-edit dito, ito yung makikita mo kung, for example, client mo, Chris 1. Lagay natin this para mag-create natin. So, ito yung Chris 1, create natin. Ayan. So, nandiyan na si Chris 1. So, edit natin si Chris 1. For example, ito, meron akong example sa inyo. Isang basic na Google Sheet or Google information na hinihingi ni client. So, tanggalin muna natin lahat. Ayan. Ayan. So, first column na hinihingi ni client is date. So, pwede lang natin i-search yan date. Yan, today's date. So, yan yung unang lalabas. Pangalawa is ASIN. Search mo lang ASIN. Yan, meron tayong parent ASIN with hyperlink na redirect ka sa Amazon. So, kung gusto mo na yung text, pwede yung text. Or kung gusto mo ma-redirect sa Amazon, yung with hyperlink na lang. Pero since dito sa Google Sheet, meron tayong Amazon URL, so ito naman yung text na lang yung kailangan natin. Okay? Next is product name. So, hanapin natin product name. Kung walang product name, set ng title, yan. So, yung title. Okay na tayo. Product date, ASIN, tapos product title. Next is Amazon URL. Natin URL, yan. Amazon URL. Yan. Next is source URL. Ayan. Next is cost. So, kung search natin cost, kumain tayo dito, lalabas na buy cost FBA and buy cost FBA. Since FBA yung client natin, kung FBA yung client natin, gagamitin natin yung FBA buy cost. Yan. Next is sell FBA. Sell. Yan. Then profit. Net profit, non-peak or peak. So, sa akin, ginagamit ko kadalasan is non-peak. Okay? ROI. Ayan. Non-peak pa din. Ayan. So, simple na tayo. So, ang wala is promo details is depende na yun kung ano yung promo details na binigay sa supplier natin. So, once, okay na. So, wala ka nang i-hit na save. Okay na yan. Nakasave na yan. Pwede mo na i-close. Tapos, try natin isang product. So, for example, itong product, yung sell price niya is 34.98. Lagay lang natin. 98. Ayan. So, kung dati, yung gagawin natin is, gawa tayo ng date. Ngayon is 8/24, 8/23, ASIN, ito yung mano-mano ASIN, product name, Amazon URL, Amazon supplier, cost 34.98, 34.98, sell price is 23.08, sorry. 23.08, profit is negative 21.18, ROI is negative 61%. Ayan. So, yan yung mano-mano. Mga ilang seconds yun. Kung mabilis ka, 45 seconds, okay na. Pero, let's say, na-export natin yung ginawa natin. So, yung gagawin lang natin is click na lang natin itong RevSeller, click to search the product title in Google. Click mo lang yan. Lalagay, copy, then, Control-V ka lang. Or, paste, gusto mo. Ano ba yan? Paste. Yan. So, lahat ng information na ginawa mo kanina na masyadong matagal is isang click na lang. Mas mabilis na. So, yung kaiba lang is walang supplier lang. So, mano-mano pa natin ilagay sa supplier. Yun. So, parehong-pareho yung result na lumabas sa pag-mano-mano natin, manually input. Tapos, ganun lang kadali si export configuration sa RevSeller. Okay, try naman natin yung mas mahirap na Google Sheet ni client. So, isa to sa mga client ko. Ito yung setup niya. So, gawa natin ng configuration. Okay, next is click mo lang din. Click mo lang ulit yung settings. Tapos, gawa ka ng bago. Let's say, Chris 2. Yan. So, yun, Chris 2.
Okay. So, tanggalin natin lahat yung nakaset natin kanina. Ayan. Then, gayahin natin yung sa Google Sheet. First is title. Title. Ayan. Next is ASIN. ASIN. Next is store name. Itong store name is wala. So, yung gagawin natin is mano-mano yung input natin. Tapos, lalagyan lang natin ng blank. Okay? So, next is category. Category. Ayan. Rank category. Next is store URL. So, blank lang din since mano-mano yung paglagay natin sa supplier source or supplier link. Next is Amazon URL. URL. Next is store price. By cost. Cost. Yeah. Fees without fees, expenses without by cost. Okay? No. Ilalagay natin is by cost FBA. Yan. Tapos total price, blank lang din yan since itong ibig sabihin ng total price dito is ilalagay na dito, kasali na dito yung tax. Kung magkano yung isisingilin ng retail store na tax sa bibilin mo na product. So blank pa rin, mano-mano yung ilalagay natin. Sa shipping din, kung may shipping, blank lang. So maraming mga free shipping. So, Amazon price or sell price. Ayan. Day pa din. Ayan. Tapos 30-day price. Ayan, 30. Yung 3P, 3P yan. Gamitin ko. Kasi yung FBA price yung kukunin ko. O 30-day FBA price po yung gagamitin ko 3P o yung listed price. Ibig sabihin ng 3P is yung listed price. Next is 90 days. 90 days. 3P pa din. Baba lang natin. Next is FBA fee. Meron din ang FBA fee. Lagyan natin FBA, yan, FBA expenses. Next is profit. Profit, FBA. Si FBA seller yung client natin. Next is RY. Y, FBA pa din. Or non-peak, FBA. Yan. RY, baba yung RY. Next is BSR, current BSR. BSR, tayo natin, sales rank. Rank. Yan, lagyan natin rank. Okay. Next is 90 days rank. 90 days rank. Yan. Lagyan natin sa ilalim. Next is sales per month. I don't think so na merong sales per month dito sa SaaS. Then, natin, wala. So, yung gagawin na natin, drops. Yan. Okay, 30 days drops. Tapos, FBA seller or seller count. Count. Offer count yun. Count. Lagyan natin ang lalim. Ayan. Tapos yun na. Dami na. Ayan. So, try natin. Click natin yung copy. Then, paste natin dito sa pinakauna. Ayun. Title, tama. ASIN. Store name, tama. Blanco lang. Lagay natin yung store URL. Store name is Walmart. Total price. So, kadalasan yung total price is times 1.9% yung tax. Shipping fee is free. Yan. Amazon price, 90 days, 30 days, 90 days FBA fee. Net profit is, mali ata yung gamit ko, dapat nantik yun. So, palitan natin na yung FBA. Okay. Dapat nantik yung gamit ko. Okay. Yan. Dito natin. Yun. Yun, okay na. Balik may mabilis BSR, 90 days with sales per month is 65 and FBA seller is 25. Tama.
16 plus 9. Yan, offer count. Hindi siya FBA seller. Okay, so wala tayong offer count. So, pwede natin manaman mo rin. 16. Yan. Yun. So, mas mabilis na siya kaysa sa kung iisa-isahin pa natin yung mga information sa pag-encode. Okay? So, yun yung kagandahan sa configuration. Mas malaki yung time na masisave natin sa pag-encode ng mga products.